Okay. Now let us continue our, ano, our uh, lesson on reduction of multiple subsystems by um, presenting uh, signal flow graphs and, ah, uh, and the method by which it can be simplified. Okay. So, ang ang signal flow graphs is basically an alternative representation of ano, aside from, ano, from uh, block diagrams. Okay. Uh, at ang pinakamagandang gamit ng ano pinakamagandang gamitin ang signal flow graphs uh, sa mga ano sa mga systems na represented uh, using ano um, using state space model okay pero um, since ano since uh, we can ano we can uh represent our uh, our um, systems uh, using signal flow graphs and uh inside of a block diagram pwede na rin natin siyang gamitin as an alternative para mag-simplify ng ano ng uh, ng ating system okay uh, through the use of the tool called Mason's rule okay so unlike ano unlike block diagrams uh, na merong apat na components blocks signals summing junctions at saka pico point um, a signal flow graph consists of two uh, components okay so sa, sa, signal flow graphs dalawa lang makikita natin ano components Um, branches, okay, that represent sa system. Okay, so, yung branch nyo, mukhang arrow. Okay, mukhang arrow yung ano. Pero, in this case, hindi siya arrow dahil uh, ang ano natin, ang arrowhead natin ay nasa gitna ng line. Okay. So, ang arrow natin kasi is uh, nasa dulo yung arrowhead. Ito, yung ano, yung branch natin, okay, is basically uh, a system na nas, uh, is basically an arrow pero yung ano natin yung arrowhead natin is nasa gitna okay so that's the difference between ano between uh, uh, an arrow and a branch okay so as stated here ang branches nyo would represent a system okay so a system is represented by a line with an arrow showing the direction of uh, signal flow through the system okay so adjusted to the line we write the transfer function so katulad nito okay So that's, you uh, know, that's the that's one component. The other component are nodes, okay, which represent your signal, okay. So yung node nothing is represented by a circle, okay. So we write the signal's name adjacent to the node, okay. So these are the elements of your uh signal flow graphs, okay. Now in a signal flow graph, okay, each signal it is the sum of the uh each signal is the sum of the signal flowing into it, okay. So kapag ano kapag nagbabasa tayo ng ano ng signal flow graph basically um, it might start with a signal and end with a signal. Tapos yung mga signals na may pinanggalingan pang signal beforehand is basically the sum of the signals entering to it. Okay? So ang rule dito is that um, signal times the transfer function of the branch would actually be equal dun sa signal natin. Tapos, lahat ng papasok dun sa, dun sa isang signal niyo would actually be the sum of those entering it. Okay? So, for example, in this case, we will have, halimbawa, yung signal na VS, okay, is equal siya sa lahat ng mga pumapasok sa kanya. Ito, okay, ito, tsaka ito. Okay, so, you have R1, G1, ito, R1, G1, okay, minus, okay, kasi negative tong G2 ninyo, so, minus R2, G2, okay, plus R3, G3, Okay, so yung sign pala nung ano nung ating uh, signal is actually indicated by placing a negative sign dun sa ano dun sa transfer function na dadaanan niya. Okay, otherwise kung wala na indicate it's considered positive. Okay. So yung C1 natin, okay. Yung C1 natin is basically V times G4. Okay. But again, V okay is ito. So pwede nating i-substitute ngayon ito dun sa V. So we will have this. Okay will have this one. Okay. C2 is basically V times G5. Okay. So that's V times G5. And then yung V natin again, pwede nating palitan nito. Okay, para maging ganito siya. Okay. And same thing with C3. Okay. So again, ang um, ang pagbabasa ng signal flow graph is that you simply um trace yung papasok na, na signal or papasok na branch sa isang signal. Okay. So, yung papasok na branch doon or yung expression would be the signal kung saan nang galing yung branch times the branch. Okay. Uh, equal doon sa ano, doon sa signal na papasokan niya. i add natin lahat yun. Okay. So, uh, as an exercise para makita natin kung paano yung equivalence. Okay. So, ganito ang pagkoconvert ng block diagram papuntang signal flow graph. Okay. So, halimbawa, meron tayong cascade system. So, yung ating, ano, um, una, let's start by drawing the signals. Okay. So, yung signals natin from block diagram ay yung arrow. So, yung isang arrow dito would represent a signal. So, isa, dalawa, tatlo, apat. So, pangalan natin siya. So, this is R. ah uh, this is uh, V. Ang pangalan nito dito ay X2 or V2. Okay. Ito naman V1 ito C. Okay. So ayan. So magiging ganito yung natin, yung simula natin. Now, we will connect these signals by ano, by tracing kung paano sila paano connected, paano na generate yung ano, yung yung next signal. For example, yung V2 is generated by connecting uh, R with a transfer function G1. Okay. So that we verify that V1 a uh, V2 is R times G1. Okay. Then, uh, again, from the block diagram, yung signal V1 is generated by uh, connecting V2 with uh, a branch G2. So, i-coconnect natin si V2 at saka si V1 using the branch G2. Okay. So, that we verify that V1 is V2 times G2. Okay. And, finally, um, para ma-generate natin si C, we have V Uh, we have to connect V1 with a branch having the transfer function G3. Okay? So, we verify na ang ating C, CS, or C, is V1 times G3. So, ito yung magiging equivalent signal flow graph nya. Okay? So, same thing here. Okay? So, yung mga signals natin dito ay basically ito. Okay? E, eh, bali ito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Okay. Tapos yung output natin. Okay. So, um, this is name V1. Okay. I think this is name V1. Uh, while well, this is V2. And this is V3. And, and this is C. Tapos this is R. Okay. So, ayan. So, pareho tayo nung, ano, nung sagot. Okay, now, we connect now. Okay, we, para ma-generate si V1, we connect now R with V1 using the transfer function g1 okay so ito okay that's we uh, para si v2 ma generate okay we connect v2 with r uh, using the transfer function g2 okay and then si v3 ko connect natin sa kr using the transfer function g3 so ito yung na nakuha natin okay now how do we connect now um c kay v1 Now, since wala, walang transfer function na naka-ano sa kanila, na naka-connect sa kanila based sa block diagram, we can we simply just connect it with, you know, with a straight line. As you, uh, in which, automatic na ang thinking natin kapag walang nakalagay or walang transfer function, this is assigned as 1. Okay, so this is simply C times V1. Uh, I mean, C equals 1 times V1. Okay, so again, walang transfer function sa pagitan nilang dalawa. So, we just simply connect it with, an, uh, with a unity arrow or unity branch. Okay, yun ang, yun ang, itawag natin sa kanya, unity branch. And then, this one also with a unity branch. Now, verify na, ano, verify na this is consistent with, ano, with the definition ng signal flow graph. Okay, in which yung C is basically yung signals V1 okay, plus V2 okay, plus V3. Okay, based on sa definition ng signal flow graph. Again, yung signal niyo is the sum of the signals uh, coming into it. So, ito yun. Okay. So, yung ating V1, V2, tsaka V3 ay, ah uh, yung C natin is the sum of V1, V2, and V3. Pero kung titingnan nyo rin further, V1 is basically R times G1. Tapos, yung V2 natin is R times G2. Tapos, yung ating V3 is R times G3. So, pwede natin isulat ito as Uh, R uh, G1 okay plus RG2 uh, RG2 plus RG3 Or, kung ipa-factor out nyo yung R nito, you would have um, still G1 plus G2 plus G3 consistent pa rin dun sa ano natin, sa black diagram definition natin ng parallel systems. Okay. So, Ayan. Ah. Uh, okay. So 'yan 'yung para sa parallel. Para sa ano naman, para sa um, feedback system naman. Again, isang uh, uh, node dito, uh, isang yeah, isang node para sa signal. isang so, signal dito. isang signal dito. Tsaka dito. Okay. So, ayan. Ah uh, So, ayan. Um, although, um, on the second thought, pwede palang wala na to. Kasi, i-coconnect lang natin ito, tsaka, uh, ito. Itong signal na to. Okay. Explain ko mamaya kung bakit. So, tanggalin natin to. Okay. So, you have these three signals. Okay. Now, um, take note na para ma-generate nyo si, ano, si signal ES, okay, uh, simply sum siya nito, okay, at saka nito, Okay. So, eh, this one, okay, galing sa C. This is E. Tapos, this is uh, R. Okay. ah uh, galing dito sa C, papunta kay E. Okay. Meron tayong transfer function na H. Or negative H, kasi negative feedback siya. ah uh, so, may negative H tayo. Okay. Tapos, connecting R at saka E, you would have a unity a unity transfer function or a unity branch. Okay, kasi sa aming junction lang naman yung nagkoconnect sa kanilang dalawa. So again, consistent to sa definition natin ng block diagram that E okay, should be um, R minus CH. Okay. So ito yung na-derive natin before. Okay. Now, uh, si EH at si C connected via a transfer function okay, na G. Okay, so that we will have C okay, equals uh, E times G. Okay. So, itong mga equations na to o mga, yeah, mga expressions na to na-derive natin yan sa discussion natin in article, 4, uh, in section 4.1. Okay. So, consistent pa rin siya dun sa definition natin. So, ngayon, yung magiging signal flow graph ng ating feed, uh, feedback system would be something like this one. Okay. So, that's how we, ano, you know, how, that's how we convert a block diagram papuntang signal flow graph. Okay? Now, let us try to work on, ano, work on example 4.13 para mas marino siya. Okay, so, um, take note na, ano, take note na one, ano, one crucial step pagka nagko-convert kayo ng, ano, ng block diagram papuntang signal flow graph is, um, labelan nyo lahat ng signals para mas malignaw. Okay? Para mas, ano, mas, ano sa inyo, yung, um, Kumbaga, parang mas uh, madali sa inyo mag ano, magconnect connect Okay. Ang hahanapin niyo lang naman kasi dito is paano connected or paano ko kayo makakarating from one signal to another signal. Okay. So, to do that, labelan niyo lahat ng mga possible na signals. Okay, including yung ano, katulad nito kasi dito kasi, kaya kanina nag ako na labelan nito sana. Okay. It's because um yun sana yung rule na i-impose natin. Lahat ng signals should be labeled. Okay, para maging node siya. Pero later on kasi i-eliminate din kasi natin siya. Okay? So, i-eliminate natin siya by actually um, taking out yung mga ano, yung mga yung mga branches na redundant or pwede ko na ma-simplify into ano, into a single branch. Tapos pwede tayong mag-drop ng mga signals. Okay, kaya kanina nag-insist ako na lagyan to. Okay, in any case, pareho lang naman yung lalabas kung meron yan or wala yan. Okay, so yun. Yun ang rule natin sana pagka magaan tayo. Mag, uh, convert tayo ng black diagram papuntang signal flow graph. So, here, okay, yun ang ginawa niya exactly dito. Lahat ng signals na to, kasama to, okay, nilabelan niya. Okay, so, ayan. Tapos, medyo pinwesto niya dyan. Okay. So, yung placing naman ng mga signals yan is depende naman sa, ano, sa pag susulat niyo Okay. So, ayan. Now, ah, uh, ito yung gagawin natin ngayon. Um, para ma-convert nito sa signal flow graph is we will connect this ano connect the signals okay. So for example, um yung V1 okay, yung V1 is basically ah uh, yung V6 okay, connected siya sa V6. Okay, kaya lang negative 1 yung transfer function natin dito. Okay. Dahil negative ito. Tsaka R. So kokonek natin sila. So magiginguwa niya. Okay. So, that's V1. Now, V1 and V2 are connected in a manner na si V2 is V1 times G1. So, kukonnect natin siya using the transfer function G1. Okay? So, ayan. Uh, together with V7, okay, so, si V2 tsaka si V7, kukonnect natin. Okay. Ito, negative 1 to uh, mag-generate nila si V3. Okay. So, again, ito ay Unity, uh, Unity branch. Okay. Kasi sa, uh, nagkoconnect lang naman kay V2 at kay V3 dito is aming junction. So, ayun. Para mag-add lang, para mag-add lang siya. Okay. So, ay, sorry. Hindi pala sa V2 nakakonnect si, ano, si V7. Kay, kay V3 pala. Nasobrahan. Okay. Ah, uh, si V3 ay V7 na negative Okay. Tsaka si V2. Okay. Na positive 1. Ayan. Kasi V3 is V2 minus V7. Ayan. So, mali tayo kanina doon sa ano. Okay. So, ayan. Next. ah uh, si V4. Connected siya kay V3. Okay. So, si V4 connected by v, v, v kay V3 through the transfer function G2. Okay to kay transfer function G2. Okay. Tapos, also take note na si V3, uh, si V5 is basically sum siya ng V3, ng V4, at saka ng negative V8. So, si V3, papunta kay V5. Okay. At since wala naman transfer function na dadaanan dyan, uh, we will have this as, the, as a unity branch. Next, si V4, Okay, papunta kay B5. Again, walang transfer function na dadaanan. So, unity branch ito. Okay. And then, si V8. Okay, papunta rin kay B5. Uh, negative 1 siya. Kasi negative yung signal dito. Okay, so, this is negative 1. Okay, ano pa? Si V4 tsaka si V7 connected. Okay, si V4 tsaka si V7 connected. Okay, via the transfer function, H2. So ito kay H2. Okay. And at the same time si V4 connected dai kay V6, okay? Connected siya kay V6 through the transfer function H1. So ito, ko natin dito. Okay? Through the transfer function H1. 'Yan. Okay. So si V5 at saka si C ay connected through the transfer function G3. Yan. Tapos si C at saka si V8 ay connected to the transfer function uh, H3. Okay. So, check nyo mabuti kung meron kayo na miss pa ng mga connections. Okay. So, in this case, uh, alam ko, wala naman na to. Okay, so we will now have the following. Ayan. So yung ginawa ko dito, ito yung mas malinis na version niya. So dito tayo titingin. Okay. Now, ang next na gagawin natin, since na-generate nyo na yung, ano, yung mga connections, okay. Ang gagawin natin ngayon is tatanggalin natin yung mga, ano, yung mga signals na pwedeng, ano, pwedeng isimplify. So yung mga pwedeng isimplify dito is yung uh, branch na um, parehong 1, parehong unity branch. Kung parang yung mga pwede nyo i-multiply na ano, kasi 1 naman yung kasunod yung branch. Uh, pwede. Halimbawa, ito, yung G1 tsaka ito. So, pwede nyo tanggalin tong ano, pwede nyo tanggalin tong V2 na uh, signal. So, pwedeng i-diretso na lang natin ito. Kasi G1 times 1 is simply G1. So, ngayon, pwede i-connect na lang natin si V1 tsaka si V3 directly as uh, using G1. So, wala na rin to. Wala na rin to. So, yung mga ganun yung pa pwede nyo i-eliminate. So, in, that, uh, in this case, ano pa? Um, pwede nating i-eliminate. Ito, hindi nyo pwede i-eliminate ito kasi mag sila. Dahil meron pang signals na dumalabas galing doon. Okay. So, yung mga, sig yung mga signals ba, yung mga intermediate signals ba na, ano, na, na pwede nyo galing sa wala lumalabas from it. Okay. Wala naman lumalabas from it aside from a continuous uh, flow. Okay. Kung ito, hindi pwede kasi dalawa yung lumalabas dyan eh. Okay. mga uh, maga, uh, ano to? Critical ito. Pero ito, hindi. Pwede nyo tanggalin itong V6. So, pwede nyo idiretso itong ito. Okay. As negative H na lang. Okay. So, ano pa? Ito, pwede nyo tanggalin itong, ano? Itong part na to. Itong V8. Okay. Pwede nyo tanggalin. So, gawin na lang natin itong uh, negative H3. So, wala uh, H3. So, wala na to Wala na rin to Okay, ano pa? ah uh, so, I think, ito pa. Ito pa walang V7. Pwede nyo tanggalin. Okay. So, negative H2. Yung ipaparit natin dyan. So, wala na to Wala na to Negative H2. Okay. So, yung mga ano, yung mga mga ano, mga nodes na in at saka out lang. Yung ano, na yung mga meron. Okay. Yung papasok at lalabas lang din. Okay, pwede nyo tanggalin yun. Okay, so, ngayon, um, this would now be our, ano, uh, this would now be our um, signal flow graph na equivalent nito. Okay, in which tinanggal natin yung V6, wala na yung V6 dito, wala na rin yung V2, okay, wala na rin yung V8. Okay, so, all other else, uh, all other things, Naka, ano na, Naka, nandyan na. Okay, so, negative H1, negative H2, negative H3. Okay, so, ayan. So, kasi yung sinasabi ko dito, pwede nyo tanggalin to later on. Kasi nga, mangyayari dyan is continuous lang ito. Galing dito, papunta sa E. Okay. So, parang ang mangyayari is C, papasok kay H. Okay. Papasok through H, tapos dito, negative 1. Okay. So, pwedeng i-eliminate ito para mawala yung isang signal na nilagay natin dito. Okay. So, ganun din dito. Okay. So, now, this would be now your signal program. Okay. So, pwede niyo pag-practice nito para ma-verify niyo kung okay yung ano, okay yung pagko-convert niyo. Okay, pero this would be the ano, this would be the um answer, uh, this would be the equivalent signal flow graph para dito. Okay, so pwede niyo practice niyan. Okay. So, now. So, kung na tayo mag-convert ngayon ng ano, kung na tayo mag-convert ng um, uh, block diagram papuntang signal flow graph, Okay. The next thing that we we, we want to know is paano natin ma-reduce yung ating ano, paano natin ma-reduce yung uh, system natin. Okay. Papuntang ano, papuntang uh, single transfer function. Okay. So para magawa 'yon, kailangan natin pag-aralan yung din tawag na ano, na Mason's rule. Kasi yung Mason's rule yung step by step procedure o yung procedure by which we can actually reduce yung signal flow graph or to obtain the transfer function that represents the entire signal flow graph. Okay, so yung yun yung Mason's rule. Okay, so reduction of systems. Okay, by signal flow graph is accomplished by using a formula known as Mason's rule. Okay, so bago natin discuss kung ano Mason's rule, let us have some definitions. Okay. So ano yung mga ano? Um, para maklarify natin ngayon yung mga mga terms na yun, we will be using this as ano as a reference para para mas malino sa atin ko ano yung um kung ano yung ano ko ano yung sinasabi ng terms okay number one. the loop gain okay is the product of branch gains found by traversing a path that starts at a node and ends at the same node okay so loop gain um kukunin niyo yung product ng branch gains okay branch gains is yung transfer function okay ah uh, so yung branch gains uh, i-multiply natin pero kailangan makabuo tayo ng isang loop. Okay? So, without, ano, without passing any other node twice. Or, uh, more than once. Okay? So, ibig sabihin, uh, ito yung parang maglo-loop. Gagawa, hahanap ng mga loops. Okay? Pero kailangan yung dadaanan natin mga nodes. Isang beses lang natin dadaanan. Okay? So, for example, uh, halimbawa ito. Yan. Isang loop gain yan. Okay? That's one loop gain. So, we now have G2 at saka H1 as our loop gain. Okay, or LG. Uh, sa pag natin na siya, pwede yung gamitin yung you ano, abbreviation ng LG. So, loop gain. Uh, ano pa yung loop gain dito? Itong G4 at saka H2. Okay, so ito. Yan. Loop gain din yan. Okay. So, ito. Next is uh, uh itong g Simula tayo ng g4. Uh, Bore natin ito. Ayan. Simula tayo ng g4, g5, tapos h3. Ayan. So, loop king din yan. Okay. And then, finally, pwede rin natin daanan yung uh, g4, g6, uh, h3. Ayan. So, loop king din yan. Okay. So, as long as, ano, as long as we don't, ano, we don't pass through the node more than once, okay, it's considered a loop gain. Okay? So, that's, that's, uh one thing na kailangan natin para mabuo natin yung Mason's Loop gain. Okay, next. The forward path gain, okay, ah, uh, tawagin natin tong FPG. Okay, hindi yung atisa. Ah, uh, FPG siya. Okay. Forward path gain. FPG pala. Yeah, tama, FPG. <laughs> okay. So, the forward path gain or FPG is the product of gains found by traversing a path from the input node to the output node of the signal flow graph in the direction of the signal flow. So, simula sa input, papuntang output. Okay. Hanap kayo ng path papunta doon. Okay. Lahat ng mga possible paths na pwede. That's the forward path gain. Okay. So, halimbawa ito. Um, so, from R to C. Input to output talaga ha. So, from R to C, ito yung mga paths na pwede. Uh, we have uh, G1, G2, G3, G4, G5, G7. Yan. So, that's one of the forward path gains. Okay. Next is, okay. Next forward path gain na pwede is G1, G2, G3, G4, G6, G7. Okay? So, ito. So, those are the forward path gain. So, ang forward path gain is magsisimula kayo sa input, papunta ng output. Hanap kayo ng isang path papunta doon. Okay? So, ayan. Now, um, non-touching loop. Okay? Non-touching loops. Okay? So, are loops that do not have any uh, nodes in common. Okay. So, ang titingnan natin dito. Okay, at titingnan natin dito is yung ano, yung loop gain. Okay. Magre-refer tayo actually sa loop gain ito. Okay. Tapos, kapag yung loop gain natin does not have any ano, any common loops or any common node, they are considered non-touching loops. Okay? So, halimbawa, um yung loop na to. ay sorry. Ah, uh, yung loop na to. Okay, in which we have itong G2H1 tapos, itong loop na to. In which we have G4, H2. Okay? So, mayroon tayong G2, H1 as one loop. Tapos, another loop is G4, H2. Okay? Now, these two loops does not have any common node. Wala siyang common node na, uh, ano, na makakonsider. Okay? So, therefore, we consider them as non-touching loops. Okay? So, halimbawa, ito pa. ah uh, Yung G4... Uh, G5 h 3 okay at saka itong ano G2H1 okay non-touching loops din yan okay kasi wala naman silang common note okay pero yung um, G4H2 at saka yung G4 G5H3 are touching loops okay they are loops that uh, have a common note so hindi sila considered as non-touching loops Okay? So, yung non-touching loops are loops that does not have any common node in them. Okay? So, ayun. So, ba basically, dito kayo magre-refer sa loop game. Okay? Tapos, hahanapin nyo dito kung alin yung walang common, ano, walang common uh, node. Okay? So, yun yung, ano, yun yung tinatawag na, na non-touching loop. Ngayon, yung non-touching loop game, okay, yung non-touching loop gain is the product of those non-touching loops. Pag minundiply nyo yung gain, yung loop gains ng mga non-touching loops, okay, ang tawag doon ay non-touching loop gain or NTLG. Okay. So, for example, uh, na-identify natin na ito okay, at ito are non-touching loops. Okay. Si G2H1 at si G4H2 are non-touching loops. Okay. Pag binultiply nyo yung loop gains nun, yung G2H1 saka G4H2, so yung G2H1 H2 is a non-touching loop gain. Taken 2 at a time. Okay. So, bakit may taken 2 at a time lang pumapasok? Kasi titingnan natin yung uh, uh non-touching loop gains na dalawa lang. Tapos, hahanap tayo ng non-touching loops na tatlo. Okay, tatlong non-touching loops at the same time. Tapos hahanap tayo ng non-touching loops na apat at the same time na hindi sila nagta-touch and so on and so forth. Okay. So So dito kung titingnan natin um kung i-verify natin yung ano uh, actually pwedeng nyo tingnan yun dito lang eh sa non touching sa loop game. Okay. So taken two at a time si G2H1 tsaka si G4H2 is a non-touching loop game. So, yung product nun, ah, ah non-touching loops. Therefore, yung G2, G4, H1, H2 is a non-touching loop game. Ito yan. Okay. Next. Ah, uh, si G4, si G2, H1. Okay. Si, si G2, H1. Okay. At saka si G4, G5, H3. Okay. Are non-touching loops. Therefore, the product G2, G4, G5, H1, H3. Okay. Ito. G2 G4 G5 H1 H3 is a non-touching loop game taken two at a time. Okay. Uh number 3 uh si G2 H1 at saka si uh G4 G6 H3 okay is another non-touching loop game. Uh, I mean uh is another pair of non-touching loop loops. Okay. Uh, so, therefore, yung product na G2, G4, G6, uh, H1, H3. Okay. Ito. G2, G4, G6, H1, H3 is another non-touching loop gain. Pero ito ay lahat siya. Taken 2 at a time lang. Kasi dalawa lang yung titingnan natin na non-touching loops eh. Um, sa mga ibang examples dito kasi wala okay pero sa mga ibang ano, ibang mga problems baka possible na nage-exist yung uh, tatlo sila na hindi nagta-touch at the same time at hindi walang common notes tatlong loop gains na walang common notes at the same time so yun din tawag nating non-touching loop gain taken 3 at a time okay tas possible din na may apat naman na sabay-sabay na walang common notes apat na loop gains na walang common notes So, sila ay non-touching loop gain taken 4 at a time. So, hanapin natin sila dun sa ano, sa ano natin, sa signal flow graph natin. So, sabi nga dito, in figure 4.8, there are no non-touching loop gains taken 3 at a time. Okay. Since 3 non-touching loops do not exist in the example. So, wala tayong ano. Okay. So, ang key dito is, hanapin nyo muna lahat ng loop gains. Okay, hanapin nyo muna lahat ng loop gains kasi ito ang gagamitin niyo to evaluate the or to find the non-touching loop gains. Okay. Kasi ang kailangan nyo lang talaga dito is yung forward path gain at saka yung non-touching loop gain. Okay. So, ito na ngayon yung Mason's rule. The transfer function C, of, C over R of a system represented by a signal flow graph is uh, the sum of TK, delta K over delta. So, ano yung mga yan? K is the number of forward paths. So, bilangin nyo ngayon, ilan yung nakuha yung FPG. Okay? So, kung ilan yun, kung ilan yung nakuha yung FPG, yun yung K. Okay? Uh, TK is the Kth forward path. So, ibig sabihin ito, uh, yung number of terms nung sum na to ay depende kung ilang forward path games uh, forward paths yung mahanap nyo in the in this example since dalawa yung forward path na nakita ninyo dahil nga dalawa yung forward path key okay it means na dalawang terms yung sum natin okay meron dalawang terms yung sum natin although common naman yung denominator nila so hindi nyo kailangan mag LCD masyado dito kailangan nyo lang hanapin yung numerator para dun okay so ayun now ano yung delta una natin yung delta 1 minus the sum of loop gains okay so i-add ia lahat ng loop gains plus the sum of non-touching loop gains taken 2 at a time, okay, minus the sum of non-touching loop gains taken 3 at a time, plus the sum of non-touching loop gains taken 4 at a time, minus, and so on. So, take note of the alternating signs. Okay. Tanggalin na, uh, take note na may alternating signs. That, that's delta, ha? So, ibig sabihin, generate mo natin yung delta bago nyo generate yung delta K. Okay. So, ngayon, yung delta K is basically yung delta tapos, tatanggalin natin yung mga terms. Okay. Ah, uh, tatanggalin natin yung mga loop gain terms. Okay. In delta na naka ano, na na common dun sa ano, dun sa forward path. Dun sa forward path na pinili niyo Okay. So, in other words, delta k is formed by eliminating from delta whose, those loop gains that touch the k forward path. Okay. So, Ganito yung paggamit ng Mason's Rule. Una, alamin natin yung loop gains. Alamin natin yung forward path gain. Tapos from there, tingnan natin yung mga non-touching loop gains. Okay? So, ayun. Tapos, um, isa-isahin natin yung lahat ng forward path gain. Okay? Kasi nga, yung number of terms ng ano nyo nyo, ng nung sum ninyo, nakadepende kung ilang forward path gains yung mahanap ninyo. Okay? Tapos, from there, i-generate natin yung delta. Okay? Actually, walang kinalaman yung delta sa forward path gain. No? So, delta muna by uh, doing this. Okay? 1 minus loop gains plus non-touching loop gain taken 2 at a time minus non-touching loop gain taken 3 at a time and so on. Tapos, from delta, i-generate natin yung delta k. Wherein yung delta k is uh, tatanggalin natin galing sa delta yung mga LG terms, yung mga loop gain terms that touch the gate Forward Path. Okay. So, siguro mas magiging malinaw ito kung magkakaroon tayo ng example. Okay. So, ayan. So, in this case, um, alamin muna natin yung, um, actually, dapat ang alamin nyo muna dito is yung loop gain. Okay. So, or pwede rin naman yung forward path gain muna kasi at least, ano, at least ma lalaman nyo kung ilang terms meron yung Mason's rule niya Okay. So, in this case, let's identify the forward path gain. So, again, ang forward path gain is from input. Okay. Galing sa input, papuntang output. Okay. So, in this case, isa lang yung makikita natin forward path gain. G1, ito lang. G1, G2, G3, G4, G5. Okay. Kasi yung iba nyan, pabalik naman eh. So, hindi tayo makakapunta dito. Okay, wala. eh uh, yun lang yung forward path game. So, G1, G2, G3, G4, G5 lang yung ating forward path gain Okay, next. ah uh, loop gains natin. Okay. So, yung loop gains natin, ito. ah uh, una, ah uh, ito. So, G2, H1. Ayan. Check. Next is, uh, okay, oh, iwan mo natin dyan. Next is G4, H1 h2 okay g4 h2 yan next is g7 h4 okay next is itong malaking loop na to okay actually dalawa yan uh, ah ah hindi sorry baligtad pala ako dito baligtad yung loop ko dito hindi ko napansin yung direction ah uh, paganto pala sya ito, tsaka to. Importante yun na, na yung direction. Kasi tulad doon, uh, inisip ko para yung, ano, uh, ano siya, baliktad. Okay, so, ito, G7H4. Pero, tama pa rin naman, G7H4. Then, uh, finally, we have ito. Okay, so, G2, G3, G4, ito. G2, G3, G4, G5, G6, G7, G8. Okay. So, uh, yan yung pang-apat na loop game. Okay. So, wala na tayong loop game aside from that. Um, hindi nyo pwedeng i-consider ito, ha? Uh, hindi nyo pwedeng i-consider ito uh, as a loop game. Yung G2, G3, G4, G5, G6. Okay. Tapos G7. Tapos babalik kayo dito. Tapos tsaka kayo pupunta doon. Hindi pwede yun. Kasi dalawang beses nyo dinaanan tong mga notes na to. So again, pag loop gain, uh, isang beses lang dapat daan ang lahat ng mga notes sa so decision loop gain. Now, non-touching loop gains. Okay. Actually, pwede niyo from that, pwede nyo tingnan na lang ito. Okay. Kapag kami silang ano, ah uh, meron silang common na note. Okay. Ah uh, pwede nyo siyang eh, hindi siya kasama sa non-touching loop gain. So dapat wala siyang common na note. Pero tingnan niyo pa rin yung diagram, i-verify niyo pa rin sa diagram kasi minsan mayroong mga ganun kaya lang hindi siya talaga touching. Okay, so tingnan niyo mabuti rin sa diagram. Okay, pero as a general ano, as a general tool, pagka yung ano, kapag ka yung uh, loop gains niyo may parehong transfer function, it's actually a ano, a touching loop gain. So for example, ito. So taken two at a time. So ikukumpara muna natin yung dalawang ano, dalawang transfer function. Halimbawa, itong ito at saka ito muna. Okay. So non-touching uh, uh, non-touching ba sila? Okay. So since wala namang common transfer function at saka base naman dito, ito yung G2H1 at saka ito yung G4H2. So non-touching sila. So ililisten natin sila as non-touching lookup Taken to at a time. So next, eh uh, ito G1 at saka 3. Okay. So may common nodes pa sila. Ah uh, may common transfer function ba sila? So mukhang wala. Okay, and verifying naman galing dito. Ito yung isa, ito yung dalawa. So non touching sila. Okay. So we have loop 1 and loop 3. Okay. So G2 ah uh, G2H1 G7H4. Okay. So ayan. Next. Yung 1 at saka yung 4. Okay. So may common transfer function ba sila? So dito obviously meron kasi yung G2 at saka G merong G2 is si loop 1. Tapos sa loop 4, meron ding G2. So, sigurado touching ito. Oh, so, mabiverify natin yan kasi ito. Okay, ito, ito yung isa. Tapos ito yung isa. Itong malaki na to. Okay. So, may common node sila which is ito. Tsaka to. Okay. So, kung may common node sila, they are touching, touching loops. So, therefore, hindi natin siya ililista. Okay. Hindi natin siya i-consider as non-touching loop game. Okay. So ano pa? So since tapos na natin i-compare yung 1 sa iba, let's have 2. Okay. So okay na yung 2 at saka 1. Okay. 2 at saka 3. Okay. So yung 2 at saka 3 ba, non-touching loop gain. Okay. So G4, H2, G7, H4. So wala silang common transfer function. So malamang non-touching loop gain. So and verify natin galing sa drawing, uh, ito yung G4, H2, ito yung G7, H4. So non-touching. Okay. So, therefore, sali natin siya sa non-touching loop game. Okay. Next. Yung 2 at saka 4. Compare natin. G4, H2, tapos ito. So, since pareho silang merong G4, sigurado touching ito. Okay. So, ma-verify nyo yun kasi common sa kanila itong node na to. Ito. Itong node na to. Tsaka itong node na to. Okay. So, touching sila. Okay. So, hindi siya kasama sa NTLG. Okay. So, finally, compare natin si 3 at saka si 4. Okay. Si 3 at saka si 4. So, in this case, uh, may G7 to, may G7 din to. So, sigurado touching din ito. Okay. So, out of contention na siya. So, we now have taken 3 NTLGs taken 2 at a time. So, may, na may nailis tayong tatlo. Okay. Next. Uh, compare naman natin tatlo sabay-sabay. So, halimbawa si 1, 2, at saka 3. Okay? So, non-touching ba tatlong to? Okay? At the same time. So, since walang common node sa kanila, or walang common um, transfer function, okay? So, kandidata to para sa, ano, sa non-touching loop game. Okay? Taken 3 at a time. So, obvious naman ito, ito, at saka ito. So, lahat sila hindi magkakadikit. So, we consider them as non-touching loop games taken 3 at a time. G2H1, G4H2, G7, H4. Okay. So, obviously, yun lang yung makikita natin. Kasi kapag halimbawa, kinumpir natin si 1, 2, at saka 4. Uh, meron lang common. Okay. Pag kinumpir natin si 1, 3, at saka 4. Meron na rin common. Okay. Tapos pag kinumpir natin si 2, 3, at saka 4. Okay. Uh, meron na rin common. Okay. So, ayan. Now, um, taken 4 at a time, since 4 lang naman to So, kukumpira natin sila. So, wala tayong uh, taken for at a time dahil uh, lahat ito ay touching dito sa number 4. So, at the same time, wala tayong non-touching loop gains taken for at a time. So, ito lang yung may-listen natin. Uh, non-touching non loop gains taken 2 at a time tsaka non-touching loop gains taken 3 at a time. Okay? So, ayan. Now, let us establish yung ating delta. Okay. So, delta is 1 Okay, tandaan na 1 minus the sum of the loop gains So, i-add natin itong lahat So, ito plus ito plus ito plus ito Take note ha, ah, negative lahat ng signs nun okay. Negative lahat ng signs nung loop gains Now, plus NTLG taken two at a time So, yung ito G2H1G4H2 Okay Tapos, plus ito G2H1, G7H4. Okay. Plus ito, G4H2, G7H4. Ito. Okay. Then, minus. Okay. Minus. Okay. Non-touching loop gains taken 3 at a time. So, G2H1, G4H2, G7H4. Ito yun. Okay. So, 1 minus the sum of the loop gains. Okay. Yung first bracket ninyo. Ito yung first bracket natin. Okay. Okay plus uh, non-touching loop gains taken 2 at a time ayan minus non-touching loop gains taken 3 at a time okay since wala naman tayong kasunod so yun ay yung number of terms natin so that's delta okay now uh, huh. yung delta 1 natin ngayon okay yung delta 1 natin ngayon is then uh, 1 minus uh, galing tayo sa delta, okay? Una, k natin is set to be 1. Okay? Kasi uh, we are considering the first forward path gain. Pero since isa lang naman yung forward path gain, so isa lang yung kukonskita talaga natin. Okay? Pero kung dalawa yan, okay, we will have yung k natin as k equals 1 sa k equals 2. Corresponding dun sa nailista yung forward path gains. Okay? So, kaya meron tayong delta 1 dito. Now, yung delta 1 is galing dito sa delta, tatanggalin natin lahat ng terms that touches the forward path game so automatic kasama yung one syempre <laughs> okay kasi wala namang ano yun, wala namang kinalaman niyan dun sa ano so basta kasama, kasama kasama kagad yung one now um tatanungin natin isa-isa yung mga terms na to kung sila ba ay touching sa forward path game again isang good indication kung ang ang looking ay touching another loop gain is kung meron silang common na transfer function. Okay, so tanda. Pero verify, again, be verify nyo pa rin yan using the signal flow graph. Tingnan natin ngayon, yung forward path gain, okay, is G1, G2, G3, G4, G5. So lahat ng terms dito na merong G1, G2, G3, G4, G5, pwede nyo nang i-eliminate. So alimbawa ito, kasi may G2. Ito, tanggalin natin kasi may G4. Yung G7 minus H4, pwede ito, kandidato to So, verify natin. Ito yung forward path gain niyo. Ito yung G7H 4 So, hindi sila touching. Okay, hindi sila touching. So, therefore, sasama natin siya dun sa term natin. So, negative G7H 4 Okay, next. Uh, meron siyang G2, G3, G4, G5, G6, G7, tsaka G7. So, wala na to. G2, tsaka G4. Eliminated. G2, G7, eliminated ito. G4, H7, eliminated. Ito rin, eliminated. So, may iwan lang ito. So, therefore, using Mason's rule, ang magiging transfer function ninyo is yung forward path gain, okay, times ito, okay, divided by this delta. Okay. So, ayan. Now, um, I think, Ah, hindi. Iba pala ito sa na-simplify na. Hindi pa pala natin na-simplify yan. So, pero basically, ito yung ano. Ito yung magiging simplified form niya. Where delta is this one. Okay. So, ayan. So, ngayon, para magamit natin siya, let us work on an example na nagawa na natin on the previous lesson. Okay. So, ito. Okay. Okay. So um ito nai-convert na natin to sa ano nai-convert na natin to sa signal flow graph nito. Okay. So nai-convert na, na siya signal flow graph using this. So we will use now the Mason's rule para maano natin siya para ma-simplify natin siya. Okay. So Okay. So now let us identify first yung forward path king. Okay. So yung forward path king natin is a straight forward path galing sa uh, galing sa input papuntang output. So, in this case, mukhang isa lang naman yung ma-identify natin. So, ito. So, R1 uh, times G1 times G2 times 1 times G3. Ah, uh, dalawa pala. Ma-identify na. Pero pareho lang kasi. Kasi 1 din naman ito. So, we have uh, uh, we have uh, G1, uh, G2, uh, G3, okay, as our forward path king. Okay, tapos yung isa, uh, actually, ito siya. Okay, uh, G1, ah, iba pala, hindi pala pareho, sorry. So, we have G1, G3, okay. So, yung second forward path king natin, ito. 1 times G1 times 1 times G3. Okay. So, yan yung second forward path natin. So, G1, G3. Okay. So, lalabas ngayon yung K natin equals 2. Okay. So, dalawang terms ngayon yung lalabas sa Mason's rule natin. So, again, uh, forward path, ito, 1 times G1 times G2 times 1 times G3. Okay. So, simply G1, G2, G3. Tapos, 1 times G1 times 1 okay, times G3. okay so that's our second forward path okay next loop gains okay. let's identify loop gains okay so loop gains tayo una uh, we have g1 g2 h1 or negative h1 so yung isa is negative g1 g2 h1 okay again g1 times g2 times negative h1 so that's one loop gain second loop gain natin is uh, ito g2 times negative h2 so g2 times negative h2 so we have negative g2 h2 okay that's another loop gain ah, loop, yeah, loop gain ano pa let's have this ah uh, G3 times negative H3 Okay so G3 times negative H3 So may tayo negative ah uh, G3 H3 Okay. so meron pa ba tayong uh, loop gain dito Ah uh, ito hindi pwede kasi uh, hindi tayo makakabalik dun sa pinagsimulan natin so ito tsaka to hindi pwede yun kasi yung take note of the direction okay ito naman ito ito tas ito okay hindi rin pwede kasi we will be we will be ano passing by a uh, node twice okay so meron pa ba tayong nakikita ang, ano ah uh, ito ito hindi yun na yun eh yun na yun so wala na siguro so tatlo lang yung loop gains natin okay So, now, let us have non-touching loop gains taken two at a time. Okay. So, non-touching loop gains taken two at a time. So, tingnan natin dito. So, yung G1, G2, H1, tsaka G2, compare mo natin itong dalawa. Okay. So, si G1, G2, H1, tsaka si G2, H2, sigurado touching to. Kasi, meron silang common, ano, common na, branch. Okay, so parang ito yon Si G1, G2, tsaka si H1. Tapos si G2, tsaka si ano, touching. Kasi meron silang common node na V3 at tsaka V4. So, hindi siya considered dito. How about si G1, G2, H1, tsaka si G3, H3? Okay. Uh, so, uh, since ito, wala tong common na branch. So, kandidato to. So, tingnan natin. Si G1, G2, G3, H1. Ah, uh, si G1, G2, H1. Ito. Tapos si g3, h3, eto. So, obviously, non-touching sila. Okay. So, pwede natin i-consider si, uh, yung product nilang dalawa, okay, itong dalawa, yung product nilang dalawa as non-touching loop game, taken two at a time. So, g1, g2, uh, g3, h1, h3. Positive na siya kasi, ano, uh, parehong negative to. So, negative times negative, positive na siya. Okay. Next. Ah, uh, so ito, tsaka to. Ah, uh, na-compare na natin to, tapos na-compare na natin ito. Ito naman, itong dalawa. Okay? So, ito si G2 H2, tapos ito si G3 H3. So, wala silang common branch, wala silang common transfer function ibig sabihin. So, wala silang common branch. Therefore, kandidato to as non-touching loop. Okay? So, dito, okay? Ah, uh, yung signal flow graph niya would actually confirm. Okay? na tama yun. Okay, so this is uh, G2, G3, H2, H3. Uh, again, positive na siya kasi negative pareho. Negative times negative, magiging positive na siya. Okay, so na-compare na natin lahat, no? So, 1, 2, ito hindi pwede, ito pwede, ito pwede. Okay, so yan. Yeah. Now, uh, non-touching loop game taken 3 at a time. Okay, so yun na lang gawin natin. Non-touching loop gain at 3. Okay. So, since uh, kailangan silang tatlo, sabay-sabay, hindi touching. So, lumalabas, touching sila. Kasi ito, tsaka to touching to. Eh. So, hindi na pwede, wala na to. Okay. So, tagyan natin NA. Okay. Now, na-identify natin ngayon yung ating, ano, yung ating, uh, mga, ano, mga forward path gain, loop gains, at saka non-touching loop gains. Okay. Uh, we are now ready to apply yung Mason's rule. Okay. So, pag i-apply natin yung Mason's rule, tingnan natin yung K. So, since yung K natin 2, yung closed loop transfer function natin, okay, ah uh, meron dalawang terms. T1, delta 1 over delta, plus T2, delta 2 over delta. Okay. So, identify muna natin yung, yung T1 kasi, okay, is ito. Okay. So, yun yung T1 tapos ito yung t2 okay yung delta muna identify muna natin yung delta okay yung delta is 1 minus uh loop gains yung sumamang loop gains okay so add natin to okay so sige Lagay natin sa bracket g1 g2 h1 uh negative okay minus uh g2 h2 minus G3 H3 Okay So take uh, That's 1 uh, minus The sum of loop gains Plus The sum of Non-touching loop gains Taken 2 at a time Okay So ito na siya So G1 G2 G3 H1 H3 Plus uh, G2 G3 H2 H3 Okay So ayan tapos wala na yung kasunod kasi wala naman tayong non-touching loop gains taken 3 at a time. Okay. So, ngayon, ah uh, yung delta 1 natin ngayon is tatanggalin natin yung okay, yung delta 1 natin na okay, dito. Is tatanggalin natin yung terms nung delta ninyo na um, na touching dito sa delta sa T1 natin which is G1 G2 G3 so ibig sabihin um, again a good indicator na touching siya is if uh, may meron silang common branch or meron silang common transfer function so in this in this case lahat ng may G1 G2 tsaka G3 pwede nating tanggalin as ano so so delta 1 meron na yung 1 okay ito wala na to kasi may G1 G2 yan ito may G2 ito may G3 so apparently lahat ito para mawawala So, yung delta 1 natin is simply 1. Okay? Tapos, yung delta 2 natin, likely, okay, delta 2. Yung delta 2 natin is G1, G3. Okay? So, tatanggalin natin ngayon yung mga common. Okay? So, 1, ito, wala na to sigurado. Itong G2, kasi G1, G3 lang to eh. Okay? Eh, G2, H2 ito. So, verify natin. Um, ito yung path niyo Ito, tapos ito, yan yung forward path. Okay, yung G2, H2, H2 ninyo, ito. Okay, so may sumabit, ay sorry. Yung G1, yung, sec, yung second forward path ninyo is G1, G3. Okay, ito siya. Okay. Tapos yung ano nyo, yung consider ninyo is itong term na to. Itong G1, uh, G2, H2. So, ito yung G2, H2. Okay. So apparently, may sumabit na isang ano, isang common node which is this one. So considered na touching siya. So again, sabi ko sa inyo, kapag ka, ano, kapag ka wala siyang common ano, kailangan niyo siyang i-verify using the signal flow graph. So in turn, ah okay, in turn, matatanggal pa rin ito. Okay? So ito wala na rin to kasi may g sila. Ito wala na rin to, ito wala na rin to. So may iwan diyan is delta na natin is 1. Okay? So, ito ngayon yung magiging, uh, natin, magiging transfer function natin or yung equivalent transfer function natin. Okay. Uh, yung magiging equivalent na transfer function natin is basically okay, galing dito, no? Tandaan nyo, ha, ang delta 1 natin tsaka delta 2 natin pareho ng 1. Okay, so lalabas dyan. T of S is G1, G2, G3, ah... Uh, common denominator naman, no? So, plus uh, G1, G3, divided by, medyo habang ako na sa ilalim kasi, no? So, this is 1 plus G1, G2, H1, plus G2, H2, um, plus G3, H3, plus G1, G2, G3, H1, H3, okay, plus G2, G3, H2, H3 eto yung magiging closed loop transfer function natin. Okay. So, ngayon interesado tayong malaman kung pareho to dun sa nakuha natin dun sa ano. Okay, dun sa example natin nung una. Okay? So, let us check. So, kinuha ko yung ano, kinuha ko yung sagot dun sa previous example. Ito yung sagot nung ano, nung example. Okay, so ito siya. So, ano Bali yung nasa example nyo kasi hindi naka ano, hindi naka multiply. Okay. Pero para ma-check natin siya, check natin kung lahat nung pag multiply natin to, kung lahat ng terms lalabas to. Okay. Una yung numerator. So ito, pag multiply ko dito, that's G1 G3 times 1. So that's G1 G3. sa so, nandoon siya. Okay. Next. Ah, uh, ito times ito. Okay. So that's G1 G2 G3. So that's G1 G2 G3. Ito, G1 G2 G3. Okay. So, lahat ng terms na nasa numerator nandun. Okay. So, okay tayo sa numerator. Denominator tayo. 1 times 1 is 1. So, ito. Okay. So, tama tayo dun. Next. 1 times G3H3. So, may G3H3 ba tayo? Ito. Meron tayong G3H3. Okay. So, I think you know where, where kung saan patungo itong ano, usapan natin ito. Okay. Pero tingnan pa rin natin. So, G2H2 times one. Okay, so that's G2H2 ito. So, tama siya. Okay. Next is G2 ah uh, ito times ito. Ito times ito. So that's G2G3H2H3. Meron ba tayong G2G3H2H3? G2G3H2H3 so, tama ito. Okay. Next ah uh, ito times ito. So G1G2H1 times 1. So ito, G1G2 ah uh, G1G2H1 times 1. Okay, and then finally, ito, tsaka to. Okay, that's G1, G2, G3, H1, H3. G1, G2, G3, H1, H3. So, ito. So, accounted lahat ng terms, no? Okay, so pag in-expand natin, basically ito, ito yung lalabas. So, which means, tama yung uh, sagot na binigay ng Mason's Rule. Consistent siya dun sa black diagram algebra. Okay? So, again, Magsisimula tayo sa pagko-convert ng system ninyo, okay, sa signal flow graph. Identify natin itong forward path gain, loop gains, non-touching loop gains taken 2 at a time, non-touching loop gains taken 3 at a time, and so on and so forth. Tapos, uh, gagamitin natin yung Mason's formula or Mason's rule, okay, in which since K equals to, dahil dalawa yung na-identify kong forward path gain, uh, you would have two terms. Okay? So, kung meron kang dalawang terms, uh, you would have uh, ah, ito. So, pagkatapos nun, sulat natin yung delta, which is 1 minus sum of the loop gains, okay, plus uh, sum of the non-touching loop gains taken 2 at a time. So, yung kasunod nun is 1 minus non-touching loop gains taken 3 at a time and so on. Okay. So, ayan. Now, from there, identify natin or i-generate natin yung delta 1 at delta 2. Okay, bye eliminating dito yung mga terms na common o na may common node sa forward path gain na consider niyo Delta 1 means you have to consider the first forward path gain. Delta 2, yung second path gain. Okay? So again, pag nag-identify kayo ng ano, ng mga touching loops, okay, or non-touching loops, tingnan nyo mabuti dun sa signal flow graph. Okay? Pero a good ano, a good indication is kapag meron silang common branch, sigurado touching na sila. Okay? Kaya lang tingnan niyo pa rin katulad ng isang case kanina na isa lang yung ano, isa lang yung touching node nila. Tinanggal pa rin natin. Okay? So tingnan niyo mabuti. Okay? So ayan. Now, uh, may iwan sa delta 1 saka sa delta 2 parehong 1 kasi all of these loops, okay? All of uh, all of these are touching the forward path gain okay so pag sinulat natin ngayon yung missions formula it becomes this okay and then check against the results nung black diagram reduction dun sa ating unang example so lumalabas pareho siya. okay now you now have an option okay you now have an option to um determine kung ano yung gusto nyong gamitin ano method okay whether yung black diagram reduction or yung um, missions rule okay In most cases, okay, eh, hindi ko naman sinasabi ngayon to, pero in most cases, medyo mas madali mag-mention soul. Ang medyo mahirap lang talaga sa Mason soul ay ito, itong part na to. Okay, pero kung magtuturot magtuturo lang din naman kayo. Um uh, baka ano, baka mas madali siya kumpara sa black tie cancellation. So during your quiz or during your exams, kung hindi naman sinabi kung ano yung kailangan yung gamitin, um you can just freely choose kung ano yung gagamitin yung method whether you use um, whether you use uh, the Mason's rule or you use black diagram reduction, okay. so that ends yung ano natin, yung lesson natin on um, reduction of multiple subsystems, okay. Uh, in which uh, we have learned how to ano, how to um, we have learned ha how to um, reduce complex systems into simpler forms. Okay? So, um, meron lang ako isang hindi na-discuss in particular. That is, how do you convert your, ano, your block diagram papuntang unity feedback system? Okay? Kasi, di ba sabi natin, i-convert natin siya into one of the two forms. Okay? So, ang pinakamadaling way para magawa yon is, halimbawa, meron kayong uh, system na ganito na. Okay. Tapos gusto niya siyang i-convert into a unity feedback system. Okay. So, negative, positive. Okay. So, magiging G of S ito. Okay. Um, ang pwede nyo gawin is mag-deploy kayo ng isang feedback dito. Okay. So, tawagin natin siyang ano? Tawagin natin siyang ah, uh, bali positive one. Okay. Pero negative feedback pa rin, no? Okay. Tapos, maglagay pa kayo ng isang feedback ulit. Okay. Ah, uh, this time, uh, negative 1. Okay. Ayan. Now, take note na ano. Take note na kapag in ko tong dalawang to. Um, kasi parallel sila eh. Okay. Ayan. Um, take note na pag in ko tong dalawang to dahil parallel sila. Uh, that is 0. So, basically, yun lang, meron lang kayo isang system. Okay. Now, ang kailangan yung gawin is to actually reduce this and this as a feedback. Okay, tapos iwanan nyo to. Kasi it, itong, ito, itong branch na to, ito yan. Ito yung feedback nyo dito. Okay. So, pag na-reduce nyo to, tsaka to, yung magiging resulting reduced, ano, reduced uh, form niya is yung magiging G of S ninyo. Okay. So, that, that is how you convert a single block papunta sa unity feedback system. Okay, so pwede niyo pag-eksperimentuhan yan with your, ano, with your assignment. Okay, alam ko sa assignment niya merong binigay na ganun. Okay. So that ends yung uh, that concludes yung ating ano, yung ating uh, lesson on uh, reduction of systems.